Isa na yata sa pinaka-iconic na candy na nakalakihan na natin ay ang White Rabbit candy, mga kasangkay. Tandaan nyo pa ba yung pagkain nyo nito na pati yung balat na papel ay kasama sa kinakain nyo? At sigurado ako na marami din sa atin ang hindi alam ang pinagmulan ng classic na candy na to. Kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to, mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng White Rabbit candy. Pag-uusapan din natin kung ano nga ba ang nangyari dito at kung may mga mabibili pa ba tayong White Rabbit candy ngayon. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang White Rabbit candy ay ginawa ng ABC Candy Factory sa Shanghai, China. Nagsimula ito ng isang mangangalakal ng ABC Candy Factory ang makatikim ng milk candy sa England at nagustuhan ang lasa nito. Dahil dito ay nagdesisyon ng kumpanya na gumawa ng sarili nilang creamy candy noong 1943. Alam nyo ba, mga kasangkay, na ang original na version ng White Rabbit candy ay hindi puting kuneho ang nakalagay kundi ang sikat na cartoon character na si Mickey Mouse? Ang original pa nga na pangalan ng candy ay ABC Mickey Mouse Sweets. Ngunit nang maitatag ang People's Republic of China o PRC noong 1949 ay napasa kamay ng gobyerno ang pribadong kumpanya at noon ngang 1950s ay binago nila ang packaging ng candy dahil si Mickey Mouse ay simbolo ng kanluraning bansa na Amerika. At papalitan nga nila ito ng kilala na nating puti, pula at asul na packaging ng White Rabbit candy. Sa pagtatapos ng revolusyon at pagsisimula ng PRC ay nagkaroon ng kakulangan sa mga sangkap at materyales sa paggawa ng candy sa China. Dahil dito ay tanging White Rabbit lang ang nag-iisa at nakilalang brand ng candy sa bansa. Naging parte na nga ang brand ng kasaysayan ng China. Noong 1959 ay ipinamigay ang mga White Rabbit candy sa mga lungsod bilang regalo sa pagdiriwang ng bansa sa ika-10 taon ng pagkakatatag ng People's Republic of China. Maging ang pinakaunang premier ng PRC na si Zhou Enlai ay sinasabing laging may nakatagong bag ng White Rabbit candy sa kanyang mesa. Nang maganap nga ang makasaysayang pagbisita sa China ni Richard Nixon noong 1972 ay niregaluhan ni Zhou Enlai ang presidente ng Amerika ng mga White Rabbit candy. Taong 1976 naman nang i-absorb ng Guanshengwen Food Company ang ABC na noon ay kilala ng Aiming. Dinumina nga ng White Rabbit ang candy market sa China lalo na noong 80s hanggang 90s. Sa sobrang kasikatan nga nito ay laging ubos ang mga stocks nito na naging dahilan para pati ang pabrika ng White Rabbit ay pilahan na din ng mga customer. Malaking tulong ang pagbibigay ng White Rabbit candy kay US President Nixon nang dumalaw ito sa China para mas makilala pa ang candy sa ibang bansa. Sa mga sumunod na taon nga ay binibenta na ang White Rabbit candy sa mahigit 50 bansa at kasama na nga dito ang Pilipinas. At alam naman natin, mga kasangkay, na isa ang White Rabbit sa pinakakilalang brand ng candy dito sa bansa. Ilang dekada na nating tinatangkilik ang candy na to na naging parte na ng kabataan natin noon kahit hanggang ngayon. Pero marahil ay nagtataka kayo kung bakit may dalawang klase ng White Rabbit, yung mas malambot at nakakain yung balat na papel at yung mas matigas na White Rabbit candy. Well, dalawa kasi ang nabibili nating White Rabbit, mga kasangkay. Yung isa ay yung imported na galing mismo sa China at dinidistribute dito sa atin. Ito yung mas malambot, kulay puti at pwedeng kainin yung manipis na balat na gawa sa rice paper. Samantalang yung isa naman ay yung mas matigas na kulay brown at tinatawag din na butter toffee variant. Ito naman yung local na White Rabbit na gawa ng Candyman Incorporated sa Malabon. Sila kasi ang nabigyan ng lisensya para gumawa ng White Rabbit para sa local market. Pareho ko nang natikman yung dalawang bersyon ng White Rabbit dito sa atin. Pero mas madalas ko talaga nakakain yung local version kesa dun sa imported na gawang China. Kayo ba, mga kasangkay? Anong White Rabbit candy ang madalas nyong natitikman? Paki-share naman sa comment section sa baba.
Nagpatuloy ang kasikatan ng White Rabbit candy dito sa Pilipinas. Naging paborito itong candy hindi lang ng mga kabataan kundi pati na din ng matatanda. Madalas itong nakikita sa mga party, meeting, political campaign, mga palaro tuwing piyesta, trick or treat tuwing Halloween at marami pang iba. Madalas itong binabaon sa biyahe para di malipasan ng gutom at pangtanggal na din ng suya. May mga nabasa pa nga ako na kumakain din daw sila ng White Rabbit dahil gamot daw ito sa hepa. Pero noong 2007, nang ipag-utos ng Philippine Bureau of Food and Drugs Administration o BFAD ang pag-recall sa mga White Rabbit candy dahil nagtataglay daw ito ng formalin. Ang formalin kasi mga kasangkay ay madalas na ginagamit sa paggawa ng glue, plastic at disinfectant at ginagamit din sa pag-iimbalsamo ng mga patay. Ito din ay inuugnay sa pagkakaroon ng lung cancer at leukemia. Ayon sa kumpanya ng White Rabbit ay hindi daw ang produkto nila ang may nakakalasong sangkap kundi ang mga nagkalat na peking White Rabbit candy sa Pilipinas. Nagpresenta sila ng independent report mula sa SGS na siyang pinakamalaking inspection at testing firm sa mundo para patunayang walang toxic substance ang kanilang produkto. Sinang-ayunan din ito ng Singaporean group na Agri-Food and Veterinary Authority na gumawa din ng testing at sinabing ligtas kainin ang mga White Rabbit candy. Pero ganun pa man ay nagdesisyon na lang ang Cheng Ban Yek and Company, ang local distributor ng White Rabbit sa Pilipinas, na sundin ang BFAD at i-recall ang mga produkto sa bansa. Pero hindi lang dito sa atin nagkaroon ng kontrobersya ang White Rabbit mga kasangkay. Taong 2008 nang mangyari sa China ang melamine scandal ng White Rabbit. Mahigit 52,000 kabataan ang nagkasakit sa China dahil sa mga dairy products na nagtataglay ng melamine. At isa nga sa mga produktong nakitaan nito ang White Rabbit candy. Dahil dito ay lubhang naapektuhan ang reputasyon ng brand at bumaba nga ang benta ng kumpanya. Tinanggal ng British supermarket chain na Tesco ang mga White Rabbit candy sa kanilang mga tindahan. Samantalang nagbabala naman at nag-recall ang mga food authorities sa Australia, US at Singapore hinggil sa produkto. Matagal-tagal na din akong di nakakakain ng White Rabbit candy mga kasangkay. Pero alam ko na mayroon pa din naman tayong mabibili na White Rabbit candy ngayon. Bagamat na-recall ang mga White Rabbit candy noong 2007 sa bansa, ito yung mga White Rabbit na imported galing sa China. Nanindigan ang local manufacturer ng White Rabbit sa bansa na Candyman na walang formalin ang mga ginagawa nilang candy. At para patunayan ito ay binuksan pa nga nila ang kanilang factory sa media para linawin ang ulat ng BFAD. Dahil na din ito sa report ng ilang mga TV network na ipinapakita ang ginagawa nilang White Rabbit gayong iba naman ang candy nila sa White Rabbit na galing sa China. Kaya hindi nawala sa merkado yung local na version ng White Rabbit mga kasangkay. Isang taon naman matapos ang melamine scandal sa China ay muli-uling nag-export ng mga White Rabbit candy noong 2009. At para maiwasan ng stigma na iniwan ng melamine scandal sa pangalan ng White Rabbit sa China ay pinalitan din nila ang pangalan nito sa Golden Rabbit Creamy Candy. At para masigurado ang kaligtasan ng kanilang mga candy ay gumagamit lang sila ng mga imported na milk powder na galing pa sa New Zealand. Sa ngayon nga ay marami pa din naman tayong mabibili na White Rabbit candy, lalo na yung local version na mabibili pa din sa mga supermarket at sari-sari store. Pero yung imported yung medyo mahirap nang hanapin. May mga nakita akong nagbebenta sa Shopee at Lazada at may mga nagsasabi din na mayroon pa din daw nito sa Binondo at ilang mga tindahan na nagbebenta ng mga imported na produkto. At alam nyo ba mga kasangkay na mayroon na ding White Rabbit flavored na ice cream at popsicle? Kayo ba mga kasangkay, may alam pa ba kayong nabibilhan ng imported na White Rabbit candy? Yung nakakain yung balat na papel? Tsaka natikman nyo na ba yung White Rabbit flavored na ice cream at popsicle? Kumusta yung lasa? Paki-share naman sa comment section sa baba. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng White Rabbit candy? Paki-share naman yung mga kwentong White Rabbit candy ninyo. Paki-click na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Happy New Year sa inyo at thank you for watching.